Hi everyone! Welcome back to my channel. Today mag-unboxing tayo ng Gucci bag. So itong bag nito, ang tawag dito ay Dionysus GG Supreme Mini Bag. Ang product details niya, a mini structured bag with our textured tiger head spur closure. The sliding chain strap can be worn multiple ways, changing between a shoulder and a top handle bag. So, ito yung kanyang color niya is beige, ebony, GG Supreme Canvas. A material with low environmental impact with taupe suede trim. And then, antique silver toned hardware, tiger head closure, hand-painted edges, hand-stitched details, pocket under the flap, pin closure with side release. Sliding chain strap can be worn as a shoulder strap with 15.5 drop or can be worn as a top handle with 9 drop. Weight is 0.45 kilogram approximately, and mini size 7.5 by 6 by 2, and it is made in Italy. So yun ang kanyang product details. So, itong nakuha kong bag, meron siyang mas malaki. Kasi ito is mini. And then, meron siyang mas maliit din. So, okay. Let's start. Open na natin. So, kung mapapansin nyo before, ang Gucci na packaging is black and white. So, ngayon, ito na yung color niya. So, green and black na siya ngayon. Ayan. So, ito yung kanyang details. Ang kanyang pagka-gift. Parang pang-gift wrap niya, diba? So, open na natin. Yan. So, pag open mo, andito yung kanyang parang magnet lang na ayan, nakita niya. So, hindi na siya yung ayan, ganyan siya pag open mo. Okay. So excited. So, yung palang kanyang receipt is ganito. Okay. So, binili ko to sa store sa may Costa Mesa, South Coast Plaza. Okay. So, pag pumunta ka doon, kung pumunta kami is 4th of July, medyo pila siya, pero hindi naman ganun kahaba. Okay. So, open na natin. Ayan siya. So, pag open mo, ayan ang kanyang parang ang tawag dito, dust bag. Ayan. So, yung dust bag niya, may nakalagay na Gucci, and then kulay black yung kanya tali. Okay. So, maliit lang siya, ha? Mini bag. Dionysus Supreme, GG Supreme Mini Bag. So, ang Dionysus is a Greek word. Ang meaning niya is God. Okay, so, di ba? May pagka-goddess itong aking bag. Kasi ang gusto ko talaga is makikita mo yung signature ng Gucci, yung may logo. Kasi di ba, gusto ko din sana yung kulay black na parang synthetic lang. Kaya lang, ito talaga yung nag-catch ng attention ko, diba? Kita mo yung details niya. So, talagang balot na balot siya. Pag nandun ka kasi, syempre may mga, sila doon yung mga naka-display, diba? And then, pag kukunin mo na siya, bigyan ka na ng brand nyo. So, ito ang details niya. Makikita mo. Ito yung antique. Ang tag dito is antique silver tone hardware. Ayan. So, ang ano niya is tiger head. Ayan. Ay, makita mo yung tiger head. Okay. So, matapang. So, paano siya ina-open? Ang pag-open niya is sa side eh. Ayun. Sa side. Bubuksan mo dito sa side. So, ayan siya. Noong una kasi, tinataas ko lang to, hindi siya mataas. So, nasa side ang pag-open niya. So, ganito siya. Ayan.
Okay? Wait lang ha. Ayan. So, dito sa side yung opening niya. Ipo-push mo. Ah, ito lang pala. One side lang. Akala ko both sides. So, dito lang. Isang side lang siya. Makikita mo. And then, ipush mo to. Teka, ayaw. Okay, again. Ayun. Ingat na ingat po. Dahan-dahan lang. So, this one is suede. So, ayan siya. So, dapat medyo maingat ka. Diba? Okay. And then, ito ang kanyang loob. Ayan. So, meron siyang product care. Ano ba nakalagay dito? Ayan. Wala lang. Mga kung ano-ano lang. Hindi na siya parang booklet, ano? Parang papel na lang siya. So, ganyan. So, usually, hindi ko naman binabasa na yung mga ganito. So, kinikip ko lang siya. Ayan. Okay? So, ayan lang siya. Pagbukas mo, diba? Ito na yung pinaka-loob niya. Ito. And then, dito sa side, meron siyang compartment. Ayan. Pero walang lock. Wala na siyang lock. Okay? Ayan. So, ganun lang siya kadali. Okay? Another one. Ah, may tunog ah. Okay. Sasanay din ako. Okay. So, dito na tayo sa handle. Ayan. Open natin. So, ang handle niya is silver tone. Silver. Ano ba nakalagay ito? Ay, nako. Hirap buksan. Ayan. Ayan. Ito na yung kanyang handle. So, ang handle niya is silver tone. Ito yung sliding chain strap na pwede mong gawing shoulder. Diba? Ganyan lang. Shoulder strap. And then, pwede mo siyang gawing, I think ayan, body bag like this. Diba? Okay? Pwede siyang nakita body bag, and then hatakin mo lang to. Ayan, pwede na siyang shoulder bag. Okay? So, tingnan nyo yung kanyang strap. Ayan, so medyo makapal siya. So, hindi lang siya natatanggal. Unlike yung ibang style ng ganito, pwede mo alisin yung chain. Okay? So, eto siya, guys. Anong masasabi nyo? Actually, ang unang pinili ko is yung maliit nito. Ayun din. Body bag siya na maliit lang. Kaso, nung inopen ko siya, ang kasya lang sa loob niya is yung aking cellphone. And then, wala ka ng ibang malalagay. So, kinuha ko tong mas bigger. Okay? Tapos, yung isang style niya is walang suede na style. Tsaka ito wala. Pero wala naman siya sa back. Ayan. So, I'm so happy with this. Yung purchase ko dito. Kasi spacious siya. So, marami ka ring malalagay. And inside, meron ka ditong, ano ba yun nandito? Wala naman. Nakalagay lang is Gucci Control yato. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Wala naman siyang masyadong ano. So, I don't know kung meron siyang mga yung code ba, yung mga ganyan. Tapos, ito, yung pinaka-leather na nasa loob. Ayun, nakalagay lang doon Gucci. And then, made in Italy. And then, sa loob, wala. Nakalagay lang parang Gucci lang. So, yun lang.
O, diba, guys? Anong masasabi nyo? Diba, very nice siya. So, hindi naman ako, I have no regrets buying this bag, although medyo mahal siya. And then, pag binili mo siya, asan yung pinaka-receipt niya? Ito yung parang receipt na lang, nakalagay lang sa envelope, parang envelope. Ayan, ganyan. Okay? So, usually, I keep this sa loob ng bag. Ayan. Okay. And then, maganda talaga, after using your bag, ilalagay mo talaga siya sa pouch. Alam mo, nagtataka lang ako kasi wala siyang desiccant. Diba usually ang mga bags may desiccant. So, wala. Etong kanyang handle is sliding, is medyo mabigat siya. Okay, and then, pagka medyo nadumihan siya, iwa-wipe mo lang siya ng soft cloth. Tapos, ayun, never use wipes, okay? Meron akong kakilala, ginamit niya yung wipe sa kanyang LV na bag. Nag-iba yung color, nag-change yung color, kumupas siya, okay? So, maganda is, iwa-wipe mo lang siya. Pwede rin siguro damp, diba? A little lang. So, ito lang siguro, ingatan mo yung swed niya, diba? Kasi yung nakaganda sa kanya, kasi meron yung plain lang, ganyan lang siya. Yung walang swed. So, I prefer na merong ganito. Merong ibang color na ganito, all plain black. Tapos, yung iba naman kulay black yung etong swed. Same design, pero black ito. Meron din atang red. Ganun. Okay? So, that's it for today, guys. Thank you for watching. Please don't forget to like and subscribe to my channel para ma-update kayo ulit sa aking next videos. Okay? Thank you, guys. Bye!